report. Idol Dance, please go ahead. May sa kitid musay, iti panang dungpar, iti may sa SUV, iti motosiklo, iti paset na iti barangay Sugaen, Pasugin, Ilocos Norte. Iti initial report at iti motosiklo, it manaliman iti panagpapaamyan na, idinto nga agpabagatan met, iti Fortuner, iti nakawang lugar, na sumaten iti panakadungpar na. Gabot iti sa impact, doang lugan, nagbaliktad ti Fortuner nga sumaten iti panakpandag na iti motosiklo nga rason iti upusa iti nakamat nga driver. Ang papanita Idol Lawrence Yorte pa lang iti report iti PNP iti pakabuklan iti inisang na monte iti Rabi kaputa tawag tigit mandarman pa lang iti panalat detalye iti reto nga pasamak. Nagbalag iti PNP kada iti motorista nga masabol iti panagan-anad ken panagbaling nga alertot panagmanmaneho agabo pa lang kada iti kinagalis iti kalsada gugway iti panagtod-todo na malagit may iti kalman nakapasar iti todo iti probinsya ti Ilocos Norte nga po ti LTA nga de iti batog iti sinaik na kiramraman ti pay iti probinsya ti Ilocos Norte. Iti agdama ket maladigitan ti pamilya ket ti napasama nga disgrasya nga po ti musay iti nagmaneho tinasao nga motosiklo. Iti bali pa nga bangir maladigitan ti maysa nga pamilya aga po iti panakatay ti barangay Kagawad aga po di na panagpakamatay iti siyudad ti Batak. Second iti report Idol Lawrence ti asawa ti biktima nga 43 years old iti makariing mapanagitain dati di mapan iti ruangan ti pagtinganda nakita naman nga dati asawa na kaya nakabitin iti tali iti napulupyutan iti tengad na. Kabuta rito ay nagriyaw dati asawa ti biktima at nakariing dati kabsat dati biktima nga sumatan iti indapanikat dati biktima nga nakabitin iti tali. Itawag iti RHU para pa lang iti pinagsamin ti biktima na tarepay muna iti Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center ngayon sila dato nga dead on arrival. Iti examination iti hospital office babaeng kin Dr. Celeste Abundo naman iti biktima kiti musay gapu iti panagpakamatay ken awan iti signs of foul play ketang sawan awan foul play iti panakatay iti barangay Kagawad. Second ti asawa dati biktima kasagaba at sakit na depresyon dati biktima kensang kanupay nga makaturturog Idol Lawrence so tagapuna nga puna ti pamilya awan signs of foul play iti reti panakatay ti opisyalis ti barangay may sa Kagawad ti barangay iti assured iti Batak Gabulan na ito sa gitna. Talagang sa namaderan, sa matang iti nagpakamatay. Adong iti wagas Idol Bernard, Idol Lawrence, nga maturturo, ikidemulat ta, makaturog tantulatan, ti feeling mo ket ayam ti panunod mong yun saan, adang ito matutugundaway, nga makaturog ka na amin di Well, stroke ket nakapalas ti gastoy, dati ko, hati ang kapus makaturturog, actually di siya ket ang tigatan kitwa. At sila makaturo ganyan, tinupuan ko, tuyar-yara ko, ang nag-usakto man, well, ang blood pressure ko, mga umato, katawan ko man, nag-start ti hospitalin, dati man rin ito, nagpa-BP, kita nyo normal, kasi dating na, ngayon, hanga joke, hindi adula, nanga joke. Nga ti may isa, nagtagaba iti sakit kita, really, effect, iti stroke, anxiety, depression kan da dumapay nga kasi nag-wake na ti may isang hanga makatutulog talagang alpasya so nga hindi pag sa ng doktor pagkat hindi ka na pagpaturog dati anti-histamine tanong kita ko was nga turog akon ang ilingat bigatin. Tungkol kami na nakatulong, bakit ang ilingat, ang gano'n, sakto ba na, mayroon pa man itong istropon, i-jacket, Ngam Idol Dennis, kasanom nga na-overcome iti anxiety and depression ngamin kanyak mo, I was
also a victim of anxiety and depression kagro na ideya ni panggepmet kini ayat deto kanyak idikwa idol Dennis ngem ken ka kasanong na overcome deto anxiety and depression at mga idol datang bulan akat National Suicide Month. So anxiety and depression dagiti kasapulan nga sangwen tayo idata agundaway kagro na nakat sa celebraran tayo National Suicide Month. Kakadol na Lord Skate, it takes years bago mo overcome mo dato'y anxiety. Dito kit ni-stroke na 2013. When? After 1 year, isang normal. Then another year. Kasi hindi ko, hindi pamalag, hindi ko, doktor na possible, second attack na, third attack na. At malampasan, hindi years. Habang mag-drag, hindi stroke mo, hindi stroke recovery talaga risk factor na medyo managtarantan ng malampasan. Usually, stroke ka itatang tawag ko possible within next year or a few months at 82nd lang. Hindi malampasan bagay talaga na siya at naunay. So, kung sigamit ka ng stroke para victim, survivor, pampanustig ito ng stroke magnetic. So, makreate ka iti nervyos. Nung nag-nervyos ka, iti epekto na tumang kinibuksit mo. Idol lang. Correct. Gusto. Maawatan. After mo yung tibagin mo kung pumato, ito na po nag-nervyos ka, inalam mo blood pressure mo, pag-BP mo, siyempre, habang nakukunig ba lang dati gauge na kaya madalagang tabi ng mga tao, hindi ang namin ako na ang agin. Inatan, agin gana years and years, kumarkaro, extend, na nagpakwak kay Diego Lorenz, nagpa-albularyo akay, kasi nagpaparte akti baboy, itong tinapadi, nga nag-isip itakam ko. Ayawan. Di pagparatyan dat baboy kada manok. Awan nagkamit. Pinagtungod sa mga doktoren, normal method ni so wala damay over body no amin didiktar di padunot mo sugat kay balin nga epekto iti siguro hindi bugabutan mo umako mo na sugat ng tao na sugat lang iso actually di colorants kiti bearing irony na no at the average other taos idi awan to hospital kaya pure may karakter pagtrabaho ako na compare sa bagay kasi adak na tabit mo nagtabakara adak na tabarit at ito yung garapon ang susublat to di balayan na nervous kasi nakmapanti may sangan wali di nawan to hospital kasi iti kagrado at iti anxiety iti Idol Lorenz kaya dito dumang katawan da so nag-treat di mo makinatik friends ko lukaan ba Idol Lorenz when gusto na ko na iti utang mo umakon nation with the issue of the document ko not binibak hindi ko hanggang pinitid ko yung pamatik ay Lawrence iti faith iti sibaan nagsubiyag iti sibaan kaya insurad ang paanin ko na no mataya ko na pagkatan na ako ang taon iti babalin hindi submitot bagi kung init ang mataya gemet na nikat na anxiety kay Lawrence so meaning adalang iti panunot di jay anxiety kasi na mo malampasan dyan anxiety ang depression ka ito na kuhan kanan ang bagsit kanton at dapat time na na inaksag pa psychiatric ng bakang babunda katawan naktong ko na kasaan hindi mang-comment dito ko di panunod po di mental health di problema namin minsan di tao di mental health no physically kasi at ka hindi nyo when it comes to mental health spiritually ajay na problema so damage na mamamalampasan so nakuha iti panakaati pa nag-breakdown ti panunod ti may isa nga sabsabat depression so nga di dyan iti ways na nalabanan iti depression anak ti may nga wagas linagip ko amin dagiti naaramid ko dubing at Idol Lorenz kinakal ko amin dagiti note ko nagdidingag to old music Christian songs pa regular la nakti sibaan so namimbisan kasi lang CPU ko mga na virus di brain mo na-distort no at virus ta titiro ta para bigay i-reformat mo tatuno madalusan bumaro kasi iti pimakas lang in reformat committee jay mindset ko and kung nagubing up yung kanito old friends mo tapos hindi ka sakit may awan di jay may salang ti panunot mga nga sakit iso nga kanya-kanya iti ways iti pananglaban ti depression
So dapat lang kin nga bagi ang manglaban ti sakit no kahit mo ti agling. Nga itagdama Idol Lawrence, wala si kinakalaon nun kayang ako na tin nag-disco na Idol Lawrence. So, congratulations with that, Idol Dennis. Well, di mo kita makadayo ako, di ko kita agpapasoyak iti material idi. Well. Madumit tinaimot. Ala, okay lang. Kuna, ginagapot ka rin yung laban. Kuna, unta mo naman kit salot ka lang mapanhaan. Hanggang mong lablabanan di jay takbit ka tiniriste bagik. Ang gabot diba sa nadamag kita ingka ureg na. Kasi adawan tayo hindi ko nga pinadas ko nga solsonan sa idi. Dakbalat ding raskit awanan nag-nervous breakdown ako. Tapanak hindi ding hospital. Nagbalmalam ako nga na-confine sa nakapalobusan ta ng ato medjay. Blood pressure ko. Tumadak dati pang emergency. Dati may kabit sir pidala. Dati pagpababa iti tara madilata. So nga digidin ang kupaya natin ni RSG bagi ko matayo. Dati iti coverage tayo nga importante. Gayta ikagdama. Ino ko na kon it takes years. Madid with tayo mo nung years more than 1 decade. Nagsirabag iti stroke so mas adda natin mong kenjerik na kon numalabanan dato'y depression. Di problema depression namin Idol Lawrence di jay mental health di panunutlaing iti di jay kasi kung nagtatayan mind over body no na di unong nang namin di mapasamak. So kung iti kung anxiety dyan ako Idol Lawrence. Yes. So no italak mo lang kang tibagin kayak dito kasto labanan the word labanan katong maka-overcome mo di jay balikas nga depression no anxiety. Ket no ngamin at anxiety kung makaturog normal data. So nga iturog mo laeng tapos masabol ang takadwam nga at agay mo, to siyempre, no, madit ko, at mong itaraking ka, at Nay, awang mo ni Idol Dennis. Bakit tawag mo basit, Idol? Okay, nagmati tabi ka kasi which is true mga idol. Don't judge the book by its cover. Akunada, mga idol. Akunada, hamong susugaran iti physical or something. Iti may sa tao, dim amo, no, anati adati inuneg na. So, Idol Dennis, anymore? So, dito wish na sa aramid ko idi nga ng laban dati sagit tayo nga depression ken anxiety Idol Lawrence. So pag-ilimanat iti stroke society tinagos na headed by Dr. ni Dr. Losod, ni Francis Losod. Ito nga matunan iti November, December dahil iti awareness program na stroke society, stroke day, stroke month kunada. Siya kaya banda nga resource speaker no Idol Lawrence kasi among Dr. Losod history na from the very beginning gini-stroke na kon aging gana nga nag-survive na aging gana nga kapatid ko na na-istorya kami Dr. Ate kasi kung nagbagbay tagaran iti libro ko na feeling iti read that may stroke sa other nervous after I yet kasi kung nag-naglas man data Dennis nga istorya at kamong nagpiti patient kami gana na Idol Lawrence. So normal nga stroke nagsakit kit ang nervous normal di dyan. So people expect iti nagsakit kit especially iti stroke ay Lawrence kasi pasang ay hindi na so nakit at disability in masama yung awatin nun kasi once na stroke ka hamong so 21% na recovery at balak na mag-acting Idol Lawrence umumikat di dyan. So pagpapatang punta nito nga masabi nga labanan batay iti abot batlain na panunod ken iti bagi. And most especially no iti advice doktor no you observe diet na diet ka. And don't hamong mintisan iti iti maintenance medicine. Kasi gidi manot ti tumtuman siguro tangakulo sa nga agas di kit may siba ti may sa agas sa nasa ko 100 kit pangal po iti maintenance ko no 2,000 a day the budget mo awan kapasite Idol Lawrence hindi mo pa nagandahan ngilat agas kung pangadagan ngilat das mo sen lumapasubilang ka ng hospital manen Idol Lawrence so sakripisyo lang basta po dismo sa pamilya no di ang isang pasyente kita daan ti depression no anxiety Idol Lawrence. Okay?
So, dahil iti wagas nga, harabidan, gusto kat malabanan, dato'y sa salusod ng mga panglaban sa depression, when no anxiety, adamat lang tibagi, nga mangkita, isarak mo dyan, pagkagasan iti baging Idol Lores. So, damag pa lang iti PNP, kaya dato'y update iti panag-suicide, iti barangay official, iti barang, iti syudad, iti batak, para pa lang iti aware. Kaya nga bulan, gapo pa lang ito'y Tegunamon Suicide Month Awareness, iti biyang, iti Department of Health. Idol, Dennis Alipio, Tata, RMN. IFM News. IFM News. IFM News.